So we are back again mga homies. Papakita ko sa inyo. Nakita nyo naman siguro sa thumbnail. Mag-experiment tayo ng loaded na G versus hindi loaded. Umorder ako kahapon ng load mga homies. Ayan, makikita nyo sa description sa picture. Yan, medyo green siya na blue. Try ko siyang ilagay sa G mga homies. Alamin natin kung talaga bang nakakatapang ng G ang mga load. Ilalagay ko siya sa mga try natin siya sa mga nababading na G or hindi lumalaban. At itatry din natin siya dun sa matatapang na. Lalaban natin sa mga natural kong na kondisyon. Pangan natin kung talagang effective nga ba ang mga load mga homies. So yun, bago ko yun i-upload mga homies, i-like, share, mag-comment at subscribe na kayo sa aking channel. Abangan nyo mga homies, pag naka 1k views ako dito sa video na to ay i-upload natin yan agad mga homies. So yun lang mga homies, maraming salamat sa panonood. Thank you and peace out.